Nandiyan ka? Tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Mananggi kita na 90.7 Love Radio. Rapada sa tingin ba dito para paila para dira da ha ha ha. Maloy ka. Magandang gabi. Metro Manila, it is now 26 minutes after 8 o'clock, and you are still locked in right here on 90.7 Love Radio. We are Metro's numero uno. Kayo pa rin po yung nakatutok dito sa pinakamalapit, pinakamakulit na programa tuwing hapon hanggang gabi. Mula alas 5 hanggang alas 9. Yahoo! That's right, yeehaw pa! Hindi na lang. Kaming bahala sa inyo. Mag-ululutot lang kamo, patawa. Ang mambal ko lang sa inyo, lipayon, takamutan niya. Bisan ano matabo boards, lipayon ta kaya. Bisan ano nga pagi boards, lipayon ta kaya. Bisan magululudlot pa sipon ko, lipayon ta ka. Ay aba, maloy ka. Just bounce to this. Party, party! Let's go! Itaas sa kamay, ipasok sa lubot. Itaas sa kamay, ipasok sa lubot. Amuyin ng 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 kamay, baho! Boards call! Sarangan mo pa? Buhi ka pa? Aragoy! Bakit na naman tang? Peste ka kasabad sa imo. Sabad is maingay. Kailangan naman talaga natin tang magingay. Siyempre, sa mga manong driver na alam naman natin, kaninang umaga pa na nakalabas. Kaninang umaga pa bumabiyahe si Manong. Ayan, kitang-kita naman natin. Di ba, Manong? Pagod na pagod ka na? Paamoy nga ng kilikili. Lakas ah. Ay, nako, eto mga kabisyo. Tanungin na lang kita, Manong driver. At yung mga pasahero mo na nakatutok ngayon dito sa atin. Tatanungin ko ikaw, Manong, at yung pasahero mo kanina pa dut-dut-dut ng cellphone niya. Lakasan mo, Manong, yung volume para masaya tayong lahat. Ay nga pala, good morning. Good morning. Magandang gabi pala sa pasahero mo, Manong, yung nakapula. Yung hold-upper mong pasahero na nakasakay ngayon. Hello po. Salamat po sa pakikinig. Kamusta po yung pang-hold up nyo? Kamusta po yung racket? Eto yung tanong. Ikaw ba ay naniniwala sa mga tinatawag yung mga kulam-kulam? O sa mga albularyo na nakakita ng mga ilang nilalang, yung mga tikbalang, nakakakita ng kapre, nakakakita ng sigbin. Naniniwala ka ba doon? O eto kasi ngayon may viral na video na kumakalat ngayon na 5 kapitbahay daw na mangkukulam ang sumanib sa isang babae. Oh no! Yes! Not 1,
not 2, but 5. Hindi, kaya yung pumasok sa kanya, yung si Voltes 5? Ay, abaw! Maloy! Oo, 5 mangkukulang daw umano yung sumanib sa kanya sa isang babae dahil naiinggit sa kanya. Meron pa doon nung pinisil niya yung kamay. Ilang kayong pumasok sa kanya? 5 kami. Tapos umaksyon yung yung manggagamot. Papatayin ko yung 3. Ilan ba kayo natira? Sumagot yung babae. 5! Hindi namatay yung 3. Hindi, humirit siya uli. Ganun ha. Ayaw niya talaga. Eto ulit. Piniga niya yung kamay na may kasamang palito. Aray! Ilan na lang kayo? Aray! Isa na lang! Ay, aba, maluhoy ka. Ano? Nalanay katabo sa aton? Ang saya-saya. Ang saya-saya. Okay, balikan natin yung pinag-usapan natin. May mga ganong nangyayari. Tapos si ate parang tinutusok-tusok pa sa dibdib. Gambira. O eto, logican na natin to, Tang. Ay, sige, logican mo na yan. Ano, Uncle? Logican ko na ba? O eto, logican na natin yan. Logican na yan. Mekos na. Grabe na to, insan. Sobra-sobra to. Logican na natin to. Tornado! Logican na yan. Okay, logican na natin to. Ano bang leksyon ang mapupulot natin dito sa usaping ito? Unang-una mga kabisyo, yung inggit ay bahagi po o parte na ng buhay natin. Parte na ng mga tao. Isang bagay po ang inggit na nagdadala at humuhulog sa atin sa kasalanan. Tama po ang narinig po ninyo, dahil sa inggit, ang tao po ay nahuhulog sa isang kasalanan. Dahil sa inggit, may mga nababalitaan tayong magkapatid, nag-away-away, magkapatid, nagpatayan. Dahil sa inggit, dahil sa mana. Marami po tayong napapakinggan ng mga kwento na yan. Yan po dahil mga kabisyo, para maiwasan po natin yung inggit, pag-aralan po natin kung paano tayo makontento sa buhay natin. Huwag po kasi nating isentro yung buhay natin sa mga material na bagay. Tandaan nyo to, pag wala na yung focus mo sa material na bagay, maiinggit ka pa rin ba? Pag nakakita ka ng may iPhone na kaklase mo, maiinggit ka pa rin ba? Kung wala ka na yung focus mo is wala na sa material na bagay? Hindi po ba? Kontento ka na, masaya ka na. Yun ang pinaka-importante. Kasi material things cannot satisfy you, cannot give you contentment. Parang cellphone. Ngayon, gustong-gusto mo ng iPhone 15. Bumili ka ng iPhone 15. May iPhone 15 ka ngayon. Kontento ka ngayon. Lumabas na naman next year. May iPhone 16. Ngayon, hindi ka na naman kontento. Yan ang sinasabi ko mga kabisyo, na ang contentment na inihatid ng mga material na bagay ay panandalian lamang. Yan. Gets? Lalim, no? Mayo, way ka malunod. Ay, maluoy ka mga kabisyo. Ang oras natin ay 33 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. At this is it. I gotta say goodbye. Maraming salamat for sticking around. Sana naman ay nag-enjoy po kayong lahat. Bukas ulitin natin po ito uli. Sigurado mag-i-enjoy po kayo dito sa programang EDSA. Kasama po siyempre, yours truly. Ako po si Diego Bandido. At siyempre, kasama din si Tanghenyo. Up next, ladies and gentlemen, the Midnight King. The one and only, the Black Panther. Totoy Bato. No.